Sa loob ng libu-libong taon, ang pagiging isang diwata ang pangarap ng bawat nilalang sa mundo, maging ang magkapatid na puti at berdeng ahas ay hindi naiiba. Dahil sa kagustuhan nilang pagyamanin nito, ang magkapatid ay laging gumagawa ng mabubuti, umiiwas sa kasamaan at hindi nananakit ang ibang nilalang. Paglipas ng mga taon, nilinang nila ang ikasyam na hakbang, isang hakbang na lang para maging matagumpay na diwata. Sa oras na yon, ang relasyon ng tao at demonyo ay may tensyon. Akala nila lahat ng multo sa mundo ay masasama, kaya nabuo ang samahan ng mamamatay ng demonyo. Sa sandaling bumaba ng bundok, ang puting ahas ay nahuli sa bitag na mamamatay ng demonyo. Sa kabutihang palad, siya ay pinalaya ng isang mamamatay ng demonyo. Kaya't ang puting ahas ay nakabalik at sinabi ito sa kanyang kapatid. Masyadong delikado. Hindi ka na makakababa ng bundok. Ako nang bahala sa lahat. Hindi. Tayo ang uri ng ahas na isa sa nagpapahalaga sa pasasalamat. Kung hindi natin ibabalik ang pabor sa kanya, hindi matatahimik ang puso ko. Sa katunayan, ang puting ahas lang ang nakakaalam. Nang iligtas siya nito, nahulog ang loob niya sa mamamatay ng demonyong yun. Lumipas ang panahon, kakaiba ang nangyari sa bayan ng tao. Sunod-sunod na manok at baka ang sinira o kinuha ng ilang masasamang nilalang. Nang tignan ng mga bakas na naiwan, nanginig ang berdeng ahas. Alam niya ang kanyang kapatid ang may gawa ng lahat ng ito. Bilang karagdagan, ang nakatatandang kapatid ay lalong nanghina. Sinusubukang itago ang kakaibang mga sugat niya. Ate, bakit mo ginawa yun? Anong ginawa? Hindi ko maintindihan. Siya yun, pinagawa ito sa'yo ng lalaking yun, hindi ba? Bilang taong mainit ang puso, hindi mo yung mababago. Alam kong lahat. Ate, kulang na tayo sa pagiging diwata. Kaya mo bang hayaan ang lahat ng pagsisikap natin? Kahit dumarami ang krimen, magiging demonyo ka at napaparusahan ng langit. Alam ko, pero hindi ito gaya ng iniisip mo. Hindi ito si Devlin. Wala siyang alam. Pinoprotektahan pa rin ba siya? Sige, hayaan mo kong gawin to. Nang walang anumang payo, nagpa siyang berdeng ahas na linlangin siya para ikulong sa bundok. At personal niyang pinuntahan ng mamamatay ng demonyong si Devlin. Sa pagpuksa sa mamamatay ng demonyo na nararamdaman na ng puting ahas, ay hindi pangkaraniwang siya'y napakalakas. Ang berdeng ahas ay hindi niya pwedeng kalabanin. Desidido siyang gamitin ang mga kahalili niya para kumbinsihin itong mahalin siya, para makilala niya ang totoong mukha nito. Sa pag-iisip, nagkunwaring mahina ang berdeng ahas. Hinabol ng mga halimaw sa harap ng bahay ni Devlin. Tulad ng inaasahan ng berdeng ahas, lumitaw si Devlin sa oras. Walang pag-aalinlangan na iniligtas ang mahinang kagandahan. Si Devlin, nang malaman na ang berdeng ahas ay nakababatang kapatid ng kanyang minamahal, ay nagsikap na alagaan siya. Pero ganun lang, kahit gaano akitin siya ng berdeng ahas, hindi man lang natinag si Devlin. Bakit? Dahil ba hindi ako kasing ganda niya? Hindi tanong ang kagandahan. Kahit gaano ka pakaganda, ang puting ahas lang ang mahal ko. Kahit demonyo siya? Ang demonyo ay meron ding mabubuting demonyo. Huh? Bawat buhay na nilalang ay may karapatang mabuhay hanggat hindi ito nananakit ng tao. Anong mali? Mali bang husgahan ko siya? Ngunit kinaumagahan nang makita niyang balahibo ng manok na nahulog sa pintuan, ang berdeng ahas ay lubos na nagtitiwala sa kanyang sariling paghuhusga. Alam ang senyales na nasira na niya ang harang at malapit na siyang makarating sa bahay ni Devlin, sadyang ipinakita ng berdeng ahas ang pangyayari na naging dahilan ng hindi pagkakaunawaan ng puting ahas at ni Devlin. Ikaw, anong ginagawa mo? Hindi, puting ahas, makinig ka sa akin! Ito'y totoo, gaya ng nakikita mo. Patawad, puting ahas. Ako at si Devlin ay nag-iibigan. Berdeng ahas, anong kalokohan pinagsasabi mo? Hindi yan totoo! Kita mo? Ganyan ang pagmamahal ng tao. Ayos ka, ayos ako. Simple lang, kahit sinong demonyo ay ayos lang. Basta't kaya niyang samantalahin. Oo, nagkamali ako. Maling nagtiwala sa dalawang taong pinakamamahal ko sa mundo. Bakit? Pakinggan mo ko, pakiusap! Hindi! Iwanan mo ko mag-isa. Bakit lagi na lang ako? Bakit kailangan lagi ako ang mabuting kapatid? Dapat lumutas sa mga problema. Ikaw yun! Ikaw ang pumatay ng mga hayop! Ano? Ako? Hindi! Hindi! 500 taon nang nakakalipas, ang ina ng mag-asawang ahas ay niloko ng demonyo. Nang matuklasan na siya ay malupit na lalaki, dalubhasa sa pananakit ng mga tao, nagmadali itong umalis nung siya ay buntis. Nang sila ay pinanganak, ang magkapatid ay tulad ng kanilang ina na may magandang ugali.
Ngunit isang araw nang nasa tamang edad na, ipinakita ng berde ang ahas ang kanyang mahika at nagdudulot ng pinsala upang maprotektahan ng anak at maiwasan siyang maging masamang tao. Binura ng ina ang lahat ng kanyang alaala. Sinubukang selyuhan ang kapangyarihan at inutusan ng kapatid na alagaan ito. Ang paggamit ng sobrang lakas ng mahika ay nagpapagod sa ina. Puting ahas, ipangako mo sa akin na alagaan mo siya. Huwag mo siyang hayaang manakit na kahit sino. Saka lang ako makakalayo sa inyo. Konti pa, nagbago na naman ang katawan niya. Gabi-gabi, nawawala sa pag-iisip ang berdeng ahas at bumababa sa bundok para pumatay ng hayop. Sinubukan ng puting ahas na pigilan ng kanyang kapatid. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay dahil dito. Sa takot na malaman mo ang gagawing kalokohan, sinubukan kong itago ang lahat. Hanggang ngayon, bakit kailangan kong tiisin ang mga ganitong bagay? Nawala sa isipan ng berdeng ahas. Galit na sinira ang lahat sa paligid niya. Ginawa ng puting ahas ang lahat. Sinubukan niyang pigilan nito para hindi makapinsala. Ngunit syempre, hindi siya kalaban ng berdeng ahas. Nang makitang masugatan ng kanyang nobya, hinangad ng mamamatay ng demonyo na pigilan ng berdeng ahas. Devlin, pakiusap. Gamitin ang iyong mahika para pigilan ng berdeng ahas sa pagpunta sa bahay ng mga tao. Pakiusap! Hindi! Delikado yan! Baka masipsip ka rin! Huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan para maging ligtas ako. Pangako! At gaya ng inaasahan, hinila ng mahika ni Devlin ang magkapatid sa loob. Ang mundo'y napakalamig at malupit. Lahat ng demonyo hindi makakatakas kapag sila ay nasipsip. Puting ahas! Naririnig mo ba ako? Hintayin mo ako! Huh? Gagawa ko ng paraan para iligtas ka! Ate! Patawad sa lahat! Maraming salamat sa pag-alaga sa akin! Ako'y taong mahal mo habang buhay. Sayang lang at... Hindi. Huwag kang magsalita. Siguradong may lalabas tayong dalawa ni Devlin. Huwag kang magsalita. Mabuting tao si Devlin. Walang namamagitan sa amin. Ginawa ko lang yun para lokohin ka. Marahil napakasaya ninyong dalawa. Pagkasabi nito, hindi na hinintay ng berdeng ahas na sumagot ang puting ahas at naging isang makinang na kaluluwa. Hindi! Maging mabuti kang diwata. Mabuhay ka para sa akin. Mula ngayon, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa iyong pasaway na kapatid. Sa dagdag na kapangyarihan mula sa kaluluwa ng berdeng ahas, nagsanay ang puting ahas hanggang sa 10 hakbang para maging diwata. Hindi na demonyo, nakatakas ang puting ahas sa mahiha. Hindi! Hindi siyang nakakainis kung munting. Hindi! Sa pag-alala sa mga sinabi ng kanyang kapatid, ang puting ahas ay naging mabuting diwata. Matapos pakasalan si Devlin, pinagpatuloy ng mag-asawa ang pagprotekta at pagtulong sa buhay ng lahat ng nilalang. Isang araw, nagsilang sila ng isang bata na katulad ng berdeng ahas. Berdeng ahas? Hindi ka makakaalis dito! Huwag naman, Elsa! Alam kong mali ako. Magiging mabuting tao ako. Hans, pinlano mo nasaktan si Anna. Hindi kita mapapatawad. Mga kawal, kunin ang... Ilagay mo lang ito dito at... Magaling! Mula ngayon, maililigtas ko na ang mundong napuntahan ko. Susubukan ko ngayon. Ito pala ang dalawa sa mga bitak na hindi ko sinasadyang nilikha. Kung gayon, responsibilidad ko isara ang mga bitak na ito. Sige, dito muna tayo. Huh?
Imposible! Ano yun? Huwag naman, Elsa. Alam kong mali ako. Magiging mabuting tao ako. Hans, pinlano mo nasaktan si Anna. Hindi kita mapapatawad. Mga kawal, hulihin! Ito ang lalaking ito. May ginawa sigurong masama at nahuli ng mga sundalo. Kailangan ko ng masamang tao bilang alagad ko. Anong ginagawa mo sa akin? Hindi! Minahon ka! Kumalma ka lang! Ganun pala! Hindi ko alam kung saan ito hanggang sa napagtanto ko ng kaibig-ibig na rin na Elsa. Ibig kong sabihin, kagalang-galang. Alam mo bang hindi direktang pinalaya mo ang isang kriminal? Kung Arendelle ang lugar na ito, alam ko kung sinong pinakawalan ko. Siguradong si Hans ang nanakit sa Reyna at sa kanyang kapatid. Para mapatunayan na inosente ako at pananagutan ito, ako, si Alex, ang huhuli sa kanya. May ideya ka ba? Wala pa. Kung normal na tao siya, sigurado may paraan. Isang insidente lang, maliit na insidente lang. Hoy, ikaw, tao. Oo. Sabi mo, walang buhay ang dagat na ito? Oo, tama. Nangingisda at nangangalaka lang kami sa dagat. Pero wala kaming nakitang nilalang na namamahala sa dagat. Napakagaling. Ako ang maghahari sa mga dagat sa mundong ito. Hindi ko naharapin sa Ariel. Magiging akin ang dagat. Ikaw, tao. Oo. Simula ngayon, ikaw ang magiging alagad ko. Kung hindi ka sumasang-ayon, mawawala ka ng tuluyan. Kamahalan, ikaw ang aking Panginoon. Mabuti. Napakahusay. Tumigil ka na sa pag-iinarte. Naku, buhay pa ako? Siyempre, simula ngayon, susundan mo ko. Hindi kita apihin at tuturuan kita ng mahika para protektahan ang iyong sarili. Ako'y magiging tapat mong tagalingkod magpakailanman. Elsa, Anna, babalik ako para maghiganti. Kamahalan, may kahilingan ako. Ano yun? Ooh. Napakadali niyan. Ikaw, wala ka pong maraming bagay na maganda? Bakit ang bagal mo? Bakit parang dinadala mo ang buong kusina kapag nangingisda ka? Ayos lang naman, kung gusto mong kumain ka agad, diba? Maaari mo pang hilingin sa mga sundalo mo na dalhin ito para sa'yo? Nangyayabang ka ng marami kang laruan, diba? Hindi sila laruan! Ang lahat ng mga makina ay kaibigan sa akin. Nag-iisa si Anna, at sino ang lalaki? Habang wala si Elsa, dapat mo isagawa ang plano. Hindi! Tulungan mo ako! Pakiusap! Anna! Hoy! Wala kang pakialam dito! Kamahalan, hindi mo pagkakatiwalaan ang lalaking ito. Reyna ko, nakikinig ka pa ba sa akin? Anna, papunta na ako! Kamahalan! Tignan ko kapag nakuha ko ng kahinaan mo. Elsa, anong gagawin mo? Ano naman? Hindi pa nga dumadating si Elsa. Alex!
Magaling, Hans. Nakumpleto mo na ang iyong misyon. Rina! Rina! Pakiligtas! Hindi na kita kailangan. Huwag mong sayangin ang oras ko. Rina! Anak! Hindi! Dahil sa presensya ko, nagbagong storya ng Frozen. Ikaw ang nagplano nito. Tama! Saan din nila ng pugitang yun ang kapatid ko? Bakit niya kinuha si Anna? Hindi ko sasabihin. Alam mo kung anong nasa ibaba? Anong gagawin mo? Iniisip ko na masarap ang pinakulong isda. Kaya inihinda namin itong palayok ng tubig. Ngayon, kapag pinalaya ka ni Reyna Elsa mula sa bloka ng yelo ito, magiging masarap kang ulam sa isang kisap mata. Huwag mo akong takutin! Ah, wala ka pa rin sasabihin, ha? Sige! Pakiusap! Tumigil ka! Sasabihin ko na! Hindi kita marinig! Nasinabi ko kay Reyna Madeline ang kahinaan ni Elsa ay si Anna! Ang Reyna? Mukhang may isa pang gustong maupo sa trono ni Elsa! Ikaw! Ganun mo siya sinasamba? Anong nararamdaman mo nung iniwan ka niya? Maling paraan ang pinili mo para sa iyong sarili. Kung gayon, tanggapin mo ang iyong parusa. Kayusa at tumigil ka na! Ayoko nang maging pinakulong isda! Hindi! Hoy! Hindi ito kumukulong tubig! Panlinlang lang ito. Gamit ang tuyong yelo para gumawa ng usok na parang kumukulong tubig. Niloko mo ako! Mga kawal! Bantayang mabuti ang isdang to! May paraan ka ba para iligtas si Anna? Kung alam na natin na ang halimaw na yon ay si Madeline, oras na para makilala ang sirenong si Prinsesa Ariel. Wow, Fairy Tales!